Sarap na kape. Hi guys! So, nandito na kami sa bahay nila ate. Hi! Hi everybody! So, today, I'm gonna clean my room. Magda-declutter lang ako ng mga ibang clothes and I'm gonna fold this kasi marami akong binibili sa ukay lately. And yung preference ko kasi, may preference siya. Pag namimili kasi ako ng new clothes, kailangan meron ako nina-declutter. Ewan ko kung ako lang yung gano'n na. Pero gano'n kasi ako. So, watch me. Kimi. So, I'm already done sa paglilinis or pagde-declutter. Basically, ilan lang yung na-declutter ko? 3. So, yeah. I'm doing my skincare and then I'm gonna sit on my chair sa aking trono. Wala nang ubos na yung moisturizer ko. Actually, my moisturizer is my Rani, pa din ako nagpapalit. Nirecommend ko din yun sa inyo. Then, I'm gonna put lip oil on my lips. This is from Squall. Then, I'm done putting skincare on my face. Ilalagay ko lang yung mga dapat kong ilagay na dadalhin ko for tomorrow kasi may pasok. Itong aking booklet, yan, nandiyan lahat ng mga kailangan kong gawin. Hindi ko ito laging kinakalimutan. Yan, nandito na rin yung tomorrow kasi isang subject na. So, dalihin ko pala to kasi I'm gonna do reviewer. Kasi ang pasok pa namin 2 at hindi po kayo bumiyahe ng tanghaling tapat. Kaya bumiyahe ako na 10 the usual. Lagay ko din itong kit ko. Okay nyo makapagdala ng payong kasi nasira yung payong. My favorite na ball pen. This is HBB. Basta favorite ko siya. Kasi ang linis kong tignan. Ang linis niya ng tulad ko. Ang ingin ng aso kanina po. Malaksi mo. Tapos yung kit ko kanina, nakalagay lang. Guys, makakain kami kasi ito pa yung aming class. Resa, hi ka. Ang ganda. Ang ulam for today ay chismis. Keme. Ang daming basher dito. Di ba? Paano? Paano, Resa? Paano? Bakit? Paano ba dapat na gano'n? Ganyan ka. Gano'n lang. Kaya pa ka ulit. Hindi gumagalaw ulit. Ulit. Gano'n like ka. Ay, ba natulog sa amin?
Ay, try natin. Ang ganda nito. Magkano ulit? Ay, hindi na pala. Mahal, no? Hindi maganda naman yung tela. Hindi siya masakit sa ulo. Pero masakit siya sa bulsa ko. As a student na wala akong pera. Masakit. Uy, ano ba? Video ka ng video. Dahil pasok na kayo, may ice cream ka. Uy. Uy, Beb. Uy. Regalo ko. Sino ka? Hi guys, good morning. So today, may pasok kami isang class lang, which is practical research, and also title defense namin. And dapat aalis na ako ng 8, pero anong oras ako nagising? Nagising ako ng 7, pero hindi ko talaga kaya, as in antok talaga si ate. Kaya, ayun. Guys, so today, tapos na kaming mag-PR. How do you explain yung PR kanina? Hindi ko siya ma-explain kasi mahirap. Guys, naglalag siya. Guys, birthday ngayon ni Bea. Bea, happy birthday. Tulog yan, parang gusto mo. Tumbler ko, palitan mo na to ah. Wala desisyon. Sorry guys, may lamok. Hi guys! Chat mo na! Gago ka. Bati kayo ni Steph. Tinukpan niya na naman. Sanay na kami sa'yo, Justin. Kagapon tinawag siya ni ma'am. Sigang ka ba sa'yo mo ta? Baka ba siya? Sabi niya, ano? Hindi kita maintindihan. Gago! Sasabihin ko nga sana ako nagbabasa siya. Oh. Momo naman yan. Good morning. Ang breakfast po natin today ay Shopee Live. Ate, wait lang. Guys, so today we're eat samgyup! Samgyup salt. Ano na? Grab na kami. Aray ko, siglit. Ba't pala din ako yung powder ko tapos lipstick. Gagi, umpot na. Wala mamaya, umpot na ko na. It's a must. Kailangan lagi mo siyang tala. Sabi ko sa inyo, tala tayo. Hi guys, so nandito na kami sa bahay nila ate. Siya sa vlogger niya. Hi. Hello. Parang niyo ako. So kung hindi niyo siya kilala, siya yung ano namin. Aray na nga yung gabi. Hindi, ano siya eh, kailangan mabait tayo sa kanya kasi lilito niya. Lahat ng joke niya nakakatawa. Oo. Hindi ako nag-joke. Hindi na tuloy ako makahinga. Naiiyak na ako. Uy, baka mamatay ako katawa. Ang uwi mo na ayaw na kita suportado. Guys, tapos na kami kumain.
Ay, shit.